Hi guys! Good evening. Ayan. Gawa tayo ng lumpia. So, mayroon tayong giniling. May timpla na to siya. Tapos, gawa tayo ng lumpia with cheese. Yan. Konti lang. Tapos, lagyan natin ng cheese. Ayan. Gawa tayo ng pang-ulam natin. So, pwede to siyang pang-ulam, guys. So, ilagay lang natin sa freezer yung mga ginaganito ko siya, guys. O, ilagay lang natin to sa freezer. So, kung gusto nyo kumain ng lumpia, magprito lang kayo. Kuha lang kayo ng isang plastic. Ayan. Ganun na lang natin. Ganyan. So, nakatipid tayo ng time kung gusto natin kumain. So, may ready na. Ito, may ready na tayo. Ayan. So, gusto natin kumain ng lumpia. So, magprito lang tayo. Kuha lang tayo sa freezer. So, sigurad, make sure na ilagay natin sa freezer para hindi masira yung karne. Yan, so pasensya na kung maingay dito kasi ang lakas ng ulan. Pasensya na guys. Sarap kaya nito. Laki pa ng cheese na ligay ko. Yummy, yummy! Ayan, ang laki ng paggawa ko. So, tatlo na lang yung naiwan. Kain muna tayo. Sila? Di man na, maulanan nila. Sila na. Ano ang natuluan? Ayan guys, nakabalot na tayo guys, oh. So, ang laki-laki. Pwede natin to siyang i-cut. So, may dalawa na lang tayong natira. Oh my God, sorry. I'm sorry guys. Nalaglag yung phone. Okay, bye muna.